To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang. Kamusta kayo? Ha? Kamusta kayo? Magandang buhay sa inyo. Ingat po kayo lagi ha. Iwasan ang COVID mga katropa. Stay at home ha. At iwasan nyo rin yung masyadong gumikit sa mga nag-uumpukan ha. Ha? Iwasan nyo muna yung mga hag-hag, mga bento-bento dyan. Ha? Parinig ka sa mukha eh ha. Ciao mga katropa. Kamusta kayo? Meron tayong ngayon paglalakbay at kwentuhan may halong kalokohan. So gawin natin masaya ang ating mga buhay habang gamit natin ang ating mga motorsiklo o mga sasakyan. Yo! Mga katropa, ang ating kwentuhan ngayon ay tungkol sa mga kaskasero sa kalsada. Paano nga ba maging legit na kaskasero? So ano ang unang ginagawa ng kaskasero? So, pag-usapan natin mga katropa. Ano, gusto nyo bang maging professional? Ha? Baka ang iniisip nyo ay pro license, hindi. Professional kaskasero. Yo, gusto mo bang matuto kung paano maging kaskasero? Yan, bibigyan ko kayo ng tips paano maging kaskasero. Yo, what's up, man? Ano ba itong pinag-uusapan natin mga prim at mga kasupa, mga kabon dyan? Paano maging kaskasero? Ang limit ang ginagawa ng kaskasero ay yung sampas sa gutter ba? Yung, alam mo yung daanan ng tao talagang dadaanan na rin ng motor. Yun ang unang ginagawa ng mga kaskasero, lalo na pag traffic. Tapos counterflow mga katropa. Pangalawa, counterflow ha. Yun, pangatlo yung talagang singit ng singit, abot singit. Abot singit, ang singit. Yun. Pangatlo yun mga katropa. Singit ka ng singit, kahit alam mo masikip, isisingit mo talaga. Tapos nakikipag-unahan ka sa kapwa mo. Rider. Ha? Yun, tapos counterflow, yun. Gulat na itong ginagawa natin mga katropa. Yun. Tapos yung pangapat mga katropa. Yung alam mo ba yung stop na? Alam mo yung stop na diretso ko friend. Yan yung mga ginagawa ng kaskasero mga katropa. Panglima katropa, ay yung napakatuli ng takbo kahit alam mo naman napakarami ng sasakyan mo dyan sa harapan mo. Ang tuloy mo pa rin magpatakbo. Sira ulo kaskasero talaga mga katropa. Yun ang mga ginagawa ng kaskasero. So, yun sila mga katropa, pro yun sila kagaya ko, pro. Sa akong pro, mga ganyan ba, yan ang ginagawa ng mga pro kaskasero. Kita mo tropa? Panis. Ayan, siyempre mga katropa, ito'y kalokohan lamang na kwentuhan. Pero literal yun na ginagawa ng mga karamihan sa ating mga rider. Yung pro kaskasero. Yan, kung gusto mong maging kaskasero, bahala sa buhay mo. Ito lang mag-isa, huwag ka nang mangdamay mga katropa. Ay, babahay nga po katropa. Ang baho na naman ako, bonnet ko. Mas ko ba, kahit puro pawis na. Yun. So mga katropa, balik tayo sa usapan natin. Teka lang, nababahinga ko. Teka lang, hawakan ko muna ilong ko ha. Yun, katropa, iwasan nyo yung mga nabanggit ko. Siyempre, huwag yung tularan yung mga ganon. Yung ginagawa nilang counterflow dyan, overtake, kahit masikip, singit ng singit. Kahit alam mo naman, stuck na, go pa rin. Yun yan yung mga pro kaskasero mga katropa. Siyempre, masarap umuwi ng buo sa tahanan natin, diba? Huwag kayo pasimplang-simplang sakit yun. Sakit nun. Tapos, eto mga katropa, meron akong payo sa inyo at tips. At magbibigay ako ng 5 lugar na talagang napakalakas manghuli. So, paano ko ba nalaman yung mga lugar na yon? Sa araw-araw akong
nagmumotor dito sa Metro Manila, Calabardon, hindi ko ba malalaman yan? Siyempre, nakaranas din akong mahuli. Pero dahil sa aking trabaho, kaya ko siya nalaman kung ano ang pinakamalakas na mga huli dito sa Metro Manila. So, bibigyan ko kayo ng tips kung anong mga lugar yon, kung anong klaseng mga manghuhuli yun. Kumbaga, buhaya ba? Buhaya. Okay mga katropa. Anong gusto niyong malaman? Yung number 1 o yung number 5? Alam niyo naman pag number 1 is number 1 yon. So, okay. Dito tayo sa number 5. Pababa tayo, pababa. Mga katropa, number 5 nating lugar na malakas manghuli ay ang Makati. So kasi dyan mga katropa, puro one way. So ingat ka sa pagpasok mo dyan. Marunong kang bumasa ng mga signboard ng mga one way at mga rules nila dyan sa Makati. Number 5 ng Makati mga katropa. So alam niyo naman kung paano iwasan yan. So, pag kayo marunong magbasa, magbasa kayo ng mga traffic sign dyan. Yan, pang-apat mga katropa, yung EDSA o Quezon City. Limit naman ang nakasakop ng Quezon City o EDSA ay mga MMDA. So ang limit na nahuhuli dyan sa MMDA na yan, ang limit talagang binabayaran mo dyan ay yung yellow lane, illegal parking. Yan lang ang limit dyan, saka beating the red light. So kaya number 4 siya mga katropa dahil hindi siya ganun kamahal naman ang violation. Unlike sa LTO, saka unlike dun sa pinaka number 1 natin na malakas manghuli. Yan. Number 2 mga katropa. Number 3 pa pala. Number 3 mga katropa ay yung Muntinlupa. Yan, Muntinlupa mga katropa. Ang limit dyan sa Muntinlupa na uhuli. Illegal parking pa rin. Saka reker dyan tropa. Reker ba? Tapos counterflow. Muntinlupa, Alabang. Sila mga Las Piñas. Ingat ka dyan, makuding. Malakas sila manghuli dyan mga tropa. Ang number 2 natin mga katropa, ano nga ba number 2 natin? Yung Blue Boys. Alam ko yung Blue Boys mga katropa? Kay Mayor yun eh, Mayor Isko. Isko ba? Isko Marino. Yormi! Mabuhay po kayo Yormi, saludo po ako sa inyo. Kayo ang aking number 1 idol na Mayor dito sa Pilipinas. So, salot kay Mayor. Woo! Yan, kay Blue Boys dyan, pagka ikaw ay matigas ang ulo mo dyan at hindi ka marunong sumunod sa mga rules nila, bahuli ka, wala kang patawad dyan kay Mayor. Hindi uubrasan yung lagay-lagay dyan. Wala lagay-lagay dyan. Tulad nyo mga katropa, kita nyo yan? Huli siya mga katropa. Dito yan sa Muntinlupa yan mga katropa. Sampul. Stoplight, hinto tayo. Hindi tayo mag-go kay stoplight na. Yan, so gusto nyo na bang malaman ang number 1 mga katropa? Number 1 natin ay ang number 1 mga katropa ay Paranaque. Paano ko nasabi na Paranaque yan number 1 mga katropa? Kasi bakit ka naging number 1? Hindi mo alam, may huli ka na pala. Tapos paglabas doon sa LTO, may huli ka sa Paranaque, bayaran mo muna doon. Hindi mo alam na ikaw pala ay may kailangan ng bayaran sa Paranaque. Matindi di ba mga katropa? Hindi mo alam, may huli na pala yung sasakyan mo. Ang masakit dito tropa, hindi mo pa maalam kung magkano ang bayaran mo. Saka mo lang malaman tropa pagka nandun ka na. Paano kapag punta ka doon, ang tira mo 500 lang, tapos ang violation mo pala 1,000. Hindi mo alam di ba? Matindi dyan mga katropa. Kaya iwasan ninyo na magkaroon ng violation sa Paranaque. Mga katropa, Paranaque, iwasan nyo talaga yan. Huwag nyong isipin na kahit gabi ay ligtas kayo. Pag kayo ay gumawa ng violation dyan sa Paranaque, kahit isipin nyo na gabi hindi kayo makita, dyan kayo mali mga katropa. Kitang kita nila yan. Maliwanag pa sa sikat ng araw yan. Kitang kita nila plaka ng sasakyan mo. Pagka ikaw ay gumawa ng violation dyan, alam mo ba ang pinakamura nilang violation mga katropa? 1.5. Pagka nakakita ka ng yellow box dyan sa may stoplight na yan o crossing na yan,
Pagka ikaw nakatapak ka dyan, tapos nag-stay ka lang, hindi ka umatras, tumataginting na yung 1.5 sa'yo, mga katupa. Kita mo yan sila, oh, nakapantay yan sila, oh. Kita mo yan sila, mga, ano ba, yellow ba yung damit nila? Yellow, orange. Oh, yun, mga katupa, ha. Stepping of the line ka. Tai, kumbaga ba, tai ka. Natapa ka sa yellow lane, sa yellow box sila, 1.5 yan. Pagkatapos, ito matindi, mga katupa. Pag ikaw nagbiting na red light, automatic yan, 3.5 na kagad ang tubos mo doon. Hindi ka makapag-rehistro. Saka mo lang malaman na ikaw ay may huli. Pag ikaw ay may huli, pagka ikaw ay mag-rehistro na, saka mo lang malaman. So, yun ang siyatawag na no contact apprehension. No contact apprehension ang tawag yan, mga katropa. So, wala ka talagang idea kung paano ka nahuli at kailan at anong oras. Kaya mas maganda ang gawin mo, sumunod ka sa rules nila, ha. Huwag mong isipin kahit madilim, hindi ka mahuli. Kahit wala bantay dyan, mga katropa, may maraming kamera dyan, malakas manghuli ang kamera nila. Baka yung operator ng kamera nila ba, no? Kutak-kutak lang, kutak-kutak na to. Ganun ba? Peace tayo dyan, mga ano, ha. Peace lang po sa inyo, sino mang gumagawa ng batas dyan sa Parañaque. Peace po. Sinasabi ko lang sa mga kababayan natin na dapat iwasan nila, huwag lumabag dito, ano, huwag lumabag ng ano, batas ba, batas ninyo, batas trapiko. Kasi kung huli kayo ng huli, kawawa naman din ang taong bayan natin. Wala na nga tayong matinong trabaho ngayon dahil sa pandemic, huli pa kayo ng huli. Kamusta naman yun, di ba? So, yun, mga katropa. So, ang limang bigatin, the best 5. Kumbaga, big 5. Big 5 namang huli dito sa Metro Manila. Makati, Manila, kay Isko ba? Tapos Quezon City, EDSA, along the EDSA yan. Siguro kasi ang EDSA parang hati na yan eh. Maraming nakahawak dyan na manghuli dyan. Quezon City, MMDA. Yan sila yan, mga katropa. Tapos Las Piñas, tapos Parañaque, tapos Muntinlupa. Yan sila yan, mga katropa, the big 5 na malakas manghuli pa, lalong-lalo na yung Parañaque. Kakaiba talaga dyan. Gulat nga ako dyan, mga katropa eh. Gabing-gabi, alas 12 ng gabi. Huli pa rin, kita na lang talagang kahit yung driver na kalbo, kitang-kita. So, yan. Ayan, mga katropa, ako'y nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman at konting saya sa inyo, mga labi. At may mga kalokohan din tayong talagang totoong nangyayari sa buhay-buhay ng isang rider kagaya ko. So, ito, mga katropa, ay aking binabahagi lamang as in literal na nangyayari sa mga buhay natin. So, sana ako'y nakapagbigay sa inyo ng konting saya at kaalaman. So, kung ito ay ninyong nagustuhan, mga katropa, huwag nyo sanang kalimutan na ako'y suportahan dito sa ating channel. I-like, i-share, at i-subscribe nyo na rin. Yun, mga katropa, ito nga pala, si Born to be Ride. Peace!